manultihon G's by the city, nag-ingon din. Kahura o kadluki ang Ginoo. Sunod, kung taas ang imong kinabuhi, ang next slide, bukat kayo. Apan mamatay sa dili pa panahon ang mga tao gawin. Usa sa sekreto para nakatay extension ng kinabuhi. Makamauwi ang tahod sa Ginoo. Makamauwi ang madlok sa Ginoo. Once makitaan sa Ginoo, may nadlokon ka niya. Once makitaan sa Ginoo, natay pagtahod sa Ginoo. Kanyang protection, iyang ihatag na to. And aside from that, may panglawas sa pila na. Kaya kung di ka tagal may panglawas sa Ginoo, di mo taas ng kinabuhi. Di ba? So in other words, complete package ni. Once natay fear of the Lord, natay respect pagkadlok sa Ginoo, complete package na ni protection lang tayo son. Bisan pamunay mga armas, nahulog na nagskandali. Pero ang Ginoo, ang Ginoo ng protection niyo. Amen? No? Once makitaan ka ng atong pagkinabuhi, igsoon, na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Hindi siya magduduwa, hatag, pabulang. Hindi lang sa inyong tabok, inyong pamilya. Ako igsoon, kabaw kung there's no such thing as perfect marriage na aming mga pamilya. Hindi ko basta risky pa yung ginabuhi ko sa akin. Ang pamilya, ninyo na iulos, sinutuwa na. Na problema sa pamilya ko sa akin. Ngayon, sa'yo, madaapan na ito, ano? Pero once makita sa Ginoo nga may nagrupod ka, kung spirito ka niya, even our family, yan ayaw na sa Ginoo and so on. Okay? Tanda na, complete package, pambor sa Ginoo, ibukbog niya na ito once natay kahatlo. Kaya rin, balik-balik mga iso, tamo nga, mahukuman mo na may protection, ang may armas, no? Pero ang pinaka-security, ang security ka sa pagkakas ng mga iso. Hindi man magkagaya ng public na kung naayag, inipisahan ito ng pagkakas, pero naakapabor sa Ginoo, sigurado nga, tanan ang pagkabuhaton ninyo, paboran sa Ginoo, ang pamatayon ng kinabuhi, nagiging sa pagtubot sa Ginoo. Amen? May naghan may mga kapulisan nga nag-operasyon nga naman samad-samad, buwi pa, dapat yung bala, kaya nga namatay. May mga anak daw. Ang Ginoo rin sa pero matod pa sa balaan kasulatan, mahanaw man ang langit o gabi kapanayang tulong, mapabilin nga may pabuhi. So, insulti man din, kung natay hadlok sa Ginoo, natay pagtahog sa Ginoo, mutaas din ang kinabuhi. Ang taong dautan, posible na madali ang ilang pamatayan. Amen? Apan ang taong may nagdukon sa Ginoo, may pagtahod sa sugok sa Ginoo, extension na mutaas ang iyong kinabuhi. So, isa ang kailangan mo, taas na kinabuhi. Amen? Amen ba? Kasi kailangan taas na kinabuhi. Even me, so lami ay mabuhi ng kalibutan na mag-enjoy sa libreng ginhawa with our family. Nindot to guide. So, muna nga, ang pinaka-the best dahil mga sir na mag-amuntik ka and then mudikit ka sa Ginoo. Amen? Naman tayo mga amigo, mga dalpong tao, dalpong amigo, pero dikit ka sa Ginoo. Timani ang balang kasulatan. Tinumlo ang tao ng masalig sa inyong sikataw. Kasi ma-disappoint ka ba? Pero sigurado, nalita ma-disappoint na itong pagsalig na sa labaw ng kaligaw. Amen? Hanay, tanan, ako trabaho ko na nasa mga plano sa kanyang station, sa inyong kinabuhi, sa inyong profesyon dalon na ihatag sa inyong. Pero nasayot ko na once ang inyong pagkinabuhi, nagsubay sa pagbuton sa inyong nag-inom ng Proverbio 5, Proverbs 3:6, nag-inom yan na, in all your ways, acknowledge Him, and He will direct your paths. It means na, once atong i-acknowledge the Lord, once we respect God and we have fear of the Lord, it means na ato siyang i-acknowledge in everything we do. Once ato na ibuhat ang next line ingon, and He will direct your paths. If ever na mo desisyon nga, timuon nga, galanganin mo ba? Pero ang inyong ibuhat na kapay-maya sa Ginoo, ang Ginoo na ibuhiya sa inyong mga lakang, kung ihatod mo sa kalampusan, kung kadamudan sa inyong kinabuhi. Ihatod mo sa pagkasinso, kalambuan, ang suwagan ng mga eksor. Amen. Once ang atong pagkinabuhi, nagsubay sa kabuton sa Ginoo. Kung salamat ni kagamay, pagpainunglo, kagamay sa nangyay naman kagamay, pero na siya impact sa inyong kinabuhi isip ng mga police officer. Kaya I believe, risky guys yan. Pero no matter pila ka kanang ikaw situation nga ning take risk mo, as long as God is on your side, secure safety ka mo karon na yung iso. Amen.